So it's legit. Ito na guys, dumating na. Guys, this is it. Thank you, brother. So guys, for today's video, sobrang excited ko kasi natanggap ko na yung delivery ni TEMU. Di ba guys, kung napabalita nyo, sobrang daming link na mga nag-send sa akin or sa inyo siguro, na-try nyo din kasi sinesend nila yung mga link ng TEMU na which is pag naglaro ka or click mo yung play is makaka-receive ka ng item sa kanila. And ayun, finally! Ito siya guys. Diba? Legit. Yeah, fresh na fresh, nakaka-deliver lang today. Open natin guys. O diba? Kalahin mo may libre kang sapatos galing kay TEMU, diba? Oh, ang cute. Legit siya guys, legit. Medyo na ano lang, nalukot lang kasi hindi nilagay sa box. Pero okay lang. Ano naman yan. Oh, diba? Cute. So kasi ang in-order ko pala, ang click ko nung matapos ko siyang ma-receive yung link sa friend ko. Click ko lang siya, yung link niya. Tapos nilabas na install mo yung apps. Tapos pagka-install mo ng apps, i-click mo yung play. So pag nag-play yun, ma-accept mo yung invite niya. So magkakaroon mag-less points, parang less katariyal something sa kanya din. So pag na-click mo yung play, may pagpipilihan kang tatlong button ata yun. Tapos pipili ka lang doon. Pag click mo yung lalabas siya kung ilang gift o makukuha mo. Tatlo yung nakuha ko gift. So tatlo tong item na to. So ito yung una. Oh, ang cute! Pero yung regular price ito guys, mahal ah. In fairness. Tapos nakuha ko lang siya ng free talaga. Ito siya. Ito shoes. O diba? Legit. So may shoes na tayo. Tapos yung next. Oh, eto na ba? Ito siya guys. Yung una kasi, marami ako pinag-senda ng link. Sabi ko, pa-click naman, pa-play. Kasi sila naniniwala kasi nga daw baka scam daw. Kasi hindi ako naniniwala hanggat hindi ko siya na-check out. Tapos syempre hanggat hindi ko siya na-receive, diba? Eh, ayun. Okay naman. Oo, ito na, patunay. Oo, wala yung may belt ka, galing TEMU, tas free. Invite ka lang dun sa link na binigay mo. Mag-invite ka lang talaga, invite mo lang sila dun sa link mo. Tapos, ang twist lang kasi nun guys, para makuha mo dito ang gift is within 24 hours lang. So, dapat makapag-invite ka na. Actually, ano yun eh, parang 4 na existing user. Tapos yung the rest, hanggang mag-zero out yung bill, yung value, yung amount doon ng materials. Hindi ka hihinto. So, parang naka-15 ata akong tao. Hindi ako nagkakamali, hindi ko na malala. Kaya salamat sa lahat ng nag-click ng link na sinare ko. Anyway, meron tayong dalawang item. Tapos yung pangatlo, the last, pero yung malaki to. Guys, grabe. Totoo. Oh my God, ang ganda. Oh my God. Ipa-flash ko yung ano, yung kung makikita ko pa yung regular price niya. Ay, ganitong bag, guys. Diba?
Hindi ko alam kung hanggang kailan pa yung pa-free nila ng mga ganito. So sa mga, kung may mag-send sa inyo ng link ng mga friend nyo, yung TEMU, hindi siya scam guys. Kasi hindi ka lang maglalabas ng pera eh, i-click mo lang naman yung link nila. Wala, kinlik ko lang talaga yung link, tapos nag-play lang ako. Ito na, mamimili ka na nung ano. Ang ganda ng bag. Tapos parang terno pa siya dito sa shoes. Tapos may belt pa ako. O diba? Oh, ano? Naniniwala pa rin pa scam siya. Ang ganda ng bag ka, sobra. Cute. Ang ganda ng bag. Laptop bag nga siya. Kung makarating sa inyo yung link, guys, order niyo yung bag. Dundo. Promise. Legit. Thank you, Temo. Actually, pwede pa rin ako mag-play eh. Kaya lang, syempre, maghanap ka din ng mga friends mo. Kaya sobrang dami, di ba? Sobrang daming friends mo kailangan. Kasi iba din naman sila naniniwala. So, ayun. Diba? Ang cute. Thank you so much, Temo. And salamat sa mga naniniwala. Kasi, ayan, na-receive ko siya. And legit, it's free talaga. Wala akong binayaran. Tapos dun sa ano, di ba nakita nyo naman kayo? Sobrang dami pa nung ano dun. Nung mga i-deliver ni Kuya. So, ano pa inaantay nyo? Maraming salamat po. Salamat talaga. Thank you so much, Temo. O, imomodel ko na to, Temo, ha? O, Temo, baka naman. Pakashare naman po kay Temo. Pakimention siya. Marami mo ko na niya ka-endorser. Charot. Thank you so much. Bye-bye.